Hey everyone, I'm back on my channel, no? I have requested my students to come up with a list of topics which are hard to understand in the accounting cycle or in the basic accounting subject. So they come up with this list. Ito yung list na nagawa nila, hard topics in accounting. Sheet, then adjusting entries, closing entries, post-closing trial balance, merchandising for periodic and perpetual inventory system, merchandising subsidiary ledgers, bank reconciliation, basic tax, VAT or sales tax or value-added tax applied to merchandising, subsidiary ledger. So, pareho lang to, no? Tanggalin na natin. At saka yung value-added tax. So, these are the hardest topics in basic accounting. We're going to come up with videos discussing all these topics para for easy understanding. Pero, bigyan natin to ng konting explanation. Ano nga ba itong mga to? So, worksheet number 1. Ang worksheet kasi is just the draft or scratch ng mga accountant, no? Worksheet ng isang accountant, maaaring iba sa worksheet ng ibang accountants. Depende sa need ng company. So, hindi mo talaga ma-customize yung worksheet kung ano ba yung gustong gamitin ng accountant. Kasi ginagamit lang naman to para makompute ng tama yung net income at saka magkaroon ng ng basis for adjustments para mas madaling makita yung mga adjusting entries. So, nasa accountant na yun kung paano niya i-design yung worksheet niya. So, kaya nahihirapan yung mga estudyante intindihin yung worksheet kasi sa ibang libro, iba yung worksheet. Sa ibang discussion, iba yung worksheet. So, nasa style kasi ng style and need ng accountant kung paano niya gagawin yung kanyang worksheet. Pero meron mga basic format ang worksheet, no? Meron tong sa simula yung account titles, yung ilalagay niyo lahat yung account titles, then unadjusted trial balance, then adjustment, and then adjusted trial balance. Now, we have the income statement and the balance sheet. No? So, pero pwede ka rin maglagay ng after the adjusted trial balance, you can have the closing entries. Para nandun na rin sa worksheet mo yung mga i-close mo na accounts. And then you can come up with the post-closing trial balance para kompleto na yung worksheet mo. And then you can have your income statement and balance sheet for the preparation of the financial statement. So, kaya may mga iba-ibang klaseng worksheet kayo makikita. So, ano yung minimum, no? Trial, account titles, unadjusted trial balance, adjusting entries, adjusted trial balance, income statement, and balance sheet. So, 6 yung basic content ng worksheet. Now, pwede kang magdagdag ng closing entries and post-closing trial balance. Kaya medyo nalilito yung ibang bata. Ano nga ba yung worksheet? It is just a mere draft kung paano mo kukumputin yung income ng business at kung paano mo gagawa ng adjusting entries yung mga libro, mga accounts para mailagay sa libro. Take note na ang basic requirement ng mga
government agencies like BIR and Securities and Exchange Commissions are merely the books of accounts, which are journal and ledger, and the financial statements. It may be audited or unaudited financial statements, depende sa gross income requirement ng agency, ng government agency. So, yung worksheet, hindi kasama yan sa isasubmit sa BIR at saka sa SEC. Sabi ko nga, scratch lang yan ng accountant. Pero from the worksheet, magkakaroon kayo ng idea kung ano yung mga adjusting entry na ilalagay nyo sa journal at ledger. Magkakaroon kayo ng idea kung paano gagawin yung financial statement nyo dahil naka-plaster na yan sa worksheet ninyo, kung paano nyo pipick up nyo na lang from the worksheet yung mga data to prepare the financial statement. So, yun yung ang requirement ng mga government agencies. Books of accounts composed of journal and ledgers. Along with this, sa BIR ang kailangan, if there is an examination lang naman, ang kailangan ay yung mga supporting documents dun sa mga entries ninyo sa libro. So, kayong journal entry, kailangan meron kayong source document to prove that journal entry. Yan din yung mga requirements. Pero worksheet, hindi yan kailangan. So, adjusting entries. Bakit nahihirapang unawain ng adjusting entries? Ang ibig lang naman sabihin ng adjusting, kasi yung adjusting entries, ginagamit natin yung term na adjusting in so many instances. When technically, ang meaning ng adjusting entries is to adjust the accounts of of the business na hindi nagkakaroon ng adjustments because of the internal transaction, of the unrecorded internal transactions. Anong ibig sabihin nun? Yung adjusting entries ay para lang yan sa pagre-record ng mga internal transactions. Ano yung internal transactions? Yung transaction na nangyayari sa loob ng business pero walang source document. So, kailangan mo siyang i-adjust para yung adjustment mo ang magsisilbing source document. Otherwise, mananatiling unrecorded yung transaction. Kunyari, bumili ka ng supplies. Ito bang supplies na to na binili mo at the beginning of the period, ganun pa rin karami at the end of the period. Yung supplies from outsider, meron yung source document. So, na-record mo yan. Pero habang ginagamit mo yung supplies, hindi ka naman nag-i-issue sa sarili mo na ginamit ko tong ballpen na to, ganon. So at the end of the period, kailangan mong magbilang kasi wala kang record ng paggamit mo ng supplies. So para ma-establish mo magkano yung nagastos mo at ilan na lang yung natitira dun sa supplies na yon, you have to make a physical count. So kapag natapos na yung physical count mo, dun ka na mag-a-adjust. Ang ibig sabihin ng adjustment, kung asset mo na yan, ay expense na ba? So, kung expense na yung asset na yan, ibabawas na natin yan sa record ng asset at isa-set up na natin yung record ng expense. Ganon din sa mga prepaid accounts. Kunyari, insurance. Bumili ka ng insurance. Prepaid insurance. At the end of the period, nag-expire na yung insurance. Pero wala ka pang record. Sinulat mo pa lang siya as an asset. So, anong mangyayari? I-record mo siya as an expense. Kasi yung dati mong asset ay hindi na asset, expense na siya. What if ni-record mong expense yung insurance mo for the whole year? Ni-record mo na kagad na expense, hindi na prepaid expense. So, at the end of the year, expense na yan. Mag-a-adjust ka pa ba? Hindi na. Kasi yung ni-record mo ang expense ay totoo ng expense at the end of the period. Ang problema, kapag yung prepaid, yung expense mo,
for the insurance for 1 year ay nirecord mo as an asset. Nirecord mo as prepaid insurance. So, sa adjusting entries, importanteng matutunan nyo rin kung ano ba ang method na ginamit. Asset method ba yan or expense method ba yan? Kasi magkaiba ng kakalabasan yung adjustment nyo kapag asset method yan or expense method yan. Kasi kapag asset method ang ginamit ninyo, ang ibig sabihin, ni-record nyo kaagad ang expense as a prepayment or as an asset. At the end of the period, kailangan i-recognize mo yung expense. Kasi ang naka-record sa'yo ay asset. Ngayon, kung ang ginamit mo naman ay expense method, naka-record na yung expense. Walang problema if at the end of the period, consumed mo na lahat yung expense na yon. Kasi naka-record na siya as expense. Paano? Ang problema lang, kung yung expense na binayaran mo ay magko-cover ng subsequent or succeeding period, doon ka magkakaroon ng adjusting entry. Kasi hindi lahat ng ni-recognize mo na expense ay expense talaga at the end of the period. Meron ka pang natitirang asset doon sa expense na yon. So, dapat i-recognize mo yung asset portion ng expense na ni-record mo. Para sa next period ay maging asset yon. Kasi ma-overstate yung expense mo for the current period kung hindi mo i-adjust yon. Siguro yun yung mahirap sa adjusting entries, no? Kasi kailangan mo pang pag-aralan. Ano ba yung asset method? Ano ba yung expense method? Bakit kailangan ng adjusting entry? Ay, paano mo i-adjust kung expense method? Paano mo i-adjust kung income method? So, tandaan nyo lang, pag sinabing expense method, ang una mong ni-record using the source document ay expense account. Yun lang ibig sabihin nun. Ngayon, kapag from the source document, ni-record mo as asset, then that is an asset account. Kung ano yung una mong ginamit sa pagre-record ng source document, yun yung method niya. Kung ginamit mo ay asset account, then that is asset method. Kung ang ginamit mo ay expense account, that is an expense method. Now, paano mo i-adjust at the end of the period? Pag asset method ginamit mo, ibig sabihin, naka-record na yung asset. Ang hindi naka-record ay yung expense. Therefore, you have to debit your expense and credit your asset. Kapag ang ginamit mo ay expense method, ang ibig sabihin naka-record na yung expense. Yung asset ang hindi naka-record. So you have to debit the asset and you credit the expense. Bakit ganon? Siniset up mo kung ano yung wala. Kung expense method yung ginamit mo, ano wala? Asset. So, asset ngayon ang nakadebit sa adjusting entry. Kapag asset ginamit mo, ano wala? Expense. So, at the end of the period, ang adjusting entry mo ay nakadebit ang asset. Okay? So, let's go to the closing entries. Ano ba yung closing entries? Yung closing entries, ang ibig sabihin lang, yung mga expenses and income for the current period should be stated in zero. Gagawin mong zero yung balance ng mga ledger accounts mo for expenses and income. Kasi, kailangan lang nating i-capture yung result ng operation for the current period. At kailangan kung ano yung expenses at saka revenue for the current period ay ma-determine natin at hindi natin isama sa susunod na period. Otherwise, hindi mo na talaga alam yung actual result ng operation mo for the current period. Magiging magulo yung financial statement mo. Merong for the current period, merong para sa succeeding period. So, yung closing entries is to give effect to the principle of periodicity that we determine the results of operation for a period, no? Pwedeng month, pwedeng year, pwedeng quarter, pwedeng semester.
ang period. Basta, kailangan lahat ng income at expenses for the period ay na-record natin. At hindi natin maipo-forward sa subsequent period. So, yun ang ibig sabihin ng closing. I-stop natin or i-cut natin yung transaction. I-capture natin that this is only for this period. So, anong gagawin natin? Ano i-close natin? Only the income and the expense account, as well as the result of that operation. And then the drawings account, kung ano yan. Kung sole proprietorship at saka partnership. We have to close the drawing account to the capital account. So, ang closing process will be to record, to close the income. So, kung ang normal balance ng income ay credit, para maging close yan ay i-debit mo. So, lahat ng income accounts should be debited. Ano ay i-credit natin? Income summary account. Now, kung expense account, ang normal balance ay debit. So, para maging zero yan, i-credit natin. Ano i-debit natin? Income summary account. So, in the closing process, nandun yung income summary account. Because, yun yung kapag kinuha mo ang difference ng debit at credit ng income summary, yun na yung result ng operation na i-close natin sa capital. Yun na yung either net loss or net income. So, you start with the debit all revenues, all items of revenues, and you credit the income summary. And then you debit the income summary and you credit all the expense items. Now, ang problem is merchandise inventory an item for closing. Yung merchandise inventory ba kino-close or ina-adjust? To my mind, this is my opinion, no? Kaya nagugulo yung mga bata. Hindi maintindihan. Kung adjusting entry ba or closing entry ang kailangan para sa merchandise inventory. Take note. Income summary yung title eh. So, ang elements nito dapat revenue and expenses. But merchandise inventory is an asset. So, naguguluhan yung mga bata sa pag-unawa. Sasabi na i-close sa income summary, yung merchandise inventory, yung beginning inventory, you debit the beginning inventory and you credit the income summary. And then you debit the income summary and you credit the beginning merchandise inventory. Sa ano yan ha, periodic inventory system. Kasi sa perpetual inventory system, wala namang problema. Wala kang i-adjust doon dahil correctly stated na yung merchandise inventory mo at the end of the period. So, when we talk about closing the merchandise inventory, we talk about the periodic inventory system, no? So, ano nga ba? I-adjust ba yan o i-close? To my mind, no, a better view is to adjust it. Because parang supplies lang naman yung inventory eh. Bumili ka ng merchandise, tapos binenta mo, ilan ang natira at the end of the period. So you have to adjust. Kasi wala kang source document sa pagbebenta mo. Ang meron ka lang ay ang source document sa pagbili mo ng merchandise. Kung periodic. Pero kasi kung perpetual eh, may source document sila eh. Dahil pag nagbenta sila, meron silang corollary entry na debit cost of goods sold
credit merchandise inventory. So yung bin card nila, yun yung nagiging, or yung deduction, yung sa inventory, yung card, to reduce the inventory, yun ang nagiging source document nila. So there is no need for an adjustment. Pero sa periodic na walang ganon, kailangan magbilang at the end of the period dahil walang source document yung pagbebenta. So kailangan mong i-adjust katulad ng supplies. To my mind, that is my opinion. Technically kasi this is an internal transaction which has no source document. Therefore, at the end of the period, you have to adjust that. Hindi ko masabing you have to close that kasi hindi naman siya expense account eh. Merchandise inventory is an asset account. Ang kino-close lang natin ay expense account. So kung titingnan mo yung journal entry, dapat i-convert mo muna siya into an expense bago mo siya i-close. Kasi yun yung common na problem. Even nung nag-aaral ako, naguguluhan ako. Kung titignan mo lang yung worksheet, madaling i-close yun doon, madaling i-plaster para makita yung correct income, no? Pero pag sa journalizing na, sa presentation ng books of accounts na, mas magandang ilagay yon sa adjusting entry kasi technically tama ka. Kasi ano yun ina-adjust mo pa, kinukuha mo pa yung portion na expense at yung portion na asset. Yun ang purpose ng adjusting entry yung hahatiin mo yung asset, i-segregate mo yung asset and expense dun sa account. I-determine mo magkano na lang ang asset at magkano ang naging expense. Ganun ang ginagawa natin sa merchandise inventory Pero sa presentation, sa mga worksheet, nakalagay siya as closing entry. Nakapasok na kagad siya sa income summary. So nahihirapan ang mga batang unawain. Ano nga ba ang tamang treatment sa merchandise inventory? Adjusting entry ba siya o closing entry? To my mind, this is my opinion, this is an adjusting entry, not a closing entry. You cannot use the income summary account to a non-income and a non-expense account kasi ang purpose nun is to determine the income So, ang asset hindi pwede maging part ng computation sa income. Kailangan hatiin mo muna yung asset. Magkano ang expense dyan at magkano ang asset dyan para maging part siya ng income summary. Only kung nag-determine mo na yung expense portion, tsaka pa lang siya papasok dun sa closing process. So, yan medyo debatable yung topic na yan. So, I stand on the ground na adjusting entry dapat ang merchandise inventory. So, adjusting entries and closing entries. Kaya nagiging mahirap yung adjusting entries and closing entries kasi labo-labo yung concept, di ba? So, pero kung meron kang clear concept, ano ba yung dapat i-adjust at ano ba yung dapat i-close, walang problema yan. Okay, now, yung post-closing trial balance naman, after mo na nagawang zero lahat ng mga nominal accounts. Expense, revenue, and capital accounts. Kapag wala na yung tatlo na yan, dun sa trial balance, ang tawag mo dyan ay post-closing trial balance. Yung post-closing trial balance, yan lang naman yung ginagamit mo sa pag-prepare ng balance sheet. So, kaya hindi na rin nilalagyan ng post-closing trial balance yung worksheet nung accountant. Kasi pag-present ng balance sheet accounts, nando naman na. Yun na yung katumbas ng post-closing trial balance. Ang presentation nga lang ay dire-diretso. Pero lahat ng items for the preparation of the balance sheet ay nandun sa post-closing trial balance. Item is periodic and perpetual inventory system. So sa periodic and perpetual inventory system, ang distinction niyan unang-una is how do you record the purchase of goods for resale, no? Kapag periodic inventory system, ang ginagamit natin na account to record goods
bought for resale ay purchases. Hindi tayo gumagamit ng merchandise inventory account. Kapag perpetual inventory system, ang ginagamit nating account ay kapag bumili tayo ay merchandise inventory. So yun ang pagkakaiba. Kapag periodic system, nakadebit ay purchases. Kapag perpetual inventory system, ang nakadebit ay merchandise inventory. So, sa periodic system, dahil ang dinedebit mo ay purchases, wala kang record ng merchandise inventory. Kailangan, at the end of the period, you have to make a physical count. Kasi wala kang record ng ending merchandise inventory at the end of the period. Ang meron lang sa'yo, beginning inventory. Bumili ka na, nagbenta ka na. Yun bang record mo ng, yun bang binilang mo na merchandise inventory? Kapag di ka nagbilang ng merchandise inventory, yung bang beginning inventory mo, magagamit mo sa paggawa mo ng financial statement at the end of the period? Hindi. Kasi wala kang record ng merchandise inventory end. Ayun ang nilalagay natin sa balance sheet at the end of the period yung merchandise ending inventory. Wala ka nun. Meron ka lang beginning inventory. So you have to make a physical count. Anong ibig sabihin ng physical count? Bibilangin mo isa-isa yung inventory mo. So kapag na-set up mo na yung inventory mo, makakapag-compute ka na ng cost of goods sold mo. That is the time na makakapag-compute ka ng cost of goods sold. Kapag na-compute mo na yung ending inventory mo or na-establish mo na yung ending inventory mo. So kailangan sa periodic system, sa periodic inventory system, kailangan mo talagang magbilang. Kasi kung hindi ka nagbibilang, hindi ka makakagawa ng financial statement. Unlike sa perpetual inventory system kasi, kapag bumili ka, nakadebit yung merchandise inventory. Kapag nagbenta ka, nakakredit yung merchandise inventory. So at the end of the period, yung ledger mo, kung ano yung balance doon, yun na yung actual na merchandise inventory mo na gagamitin mo para sa paggawa ng financial statement or ng balance sheet. Correct na yung yung ano mo, yung financial statement mo. Kasi kung ano yung balance mo sa ledger mo, yun na ang gagamitin mo sa balance sheet mo. Ang nagbibilang ba ang perpetual inventory system at the end of the period? Pwede at the end of the period para lang ma-determine kung tama nga ba yung nasa ledger, kung walang nawawala na item. So, ang pagbibilang under the perpetual inventory system is not for the purpose of preparing financial statements, but for the purpose of determining the correctness of the information in the ledger. Wala bang nangunguha, wala bang nagpupuslit ng mga inventory natin. So, we have to make a physical count even if perpetual inventory yung system natin. Yun lang ang purpose ng inventory taking sa perpetual inventory system. Yung ma-determine mo lang kung sakto ba yung nakarecord doon sa physical count. Now, itong mga subsidiary ledgers. Next item is ito daw, nahirapan sila sa subsidiary ledgers. So, meron kang general journal, meron ka rin special journal, meron kang general ledger, at meron ka rin subsidiary ledger. So, kapag recurring yung transaction, gumagamit tayo ng special journal para hindi pa ulit-ulit yung debit credit natin sa general journal. Now, sa subsidiary ledger naman, hindi dahil pa ulit-ulit yung transaction, kundi maraming accounts na gusto mong tandaan. Kunyari, sa accounts payable, maraming tao kang inuutangan.
pag debit mo ng accounts payable mo at pag transfer mo dyan sa general ledger ng accounts payable mo, di mo na matandaan kung sino yung pinagkakautangan mo. Kasi sama-sama na sila doon, di ba? Kaya gumagawa ng subsidiary ledger para makontrol mo or ma-monitor mo yung mga pinapautang mo or inutangan mo. Sorry, yung inutangan mo kasi accounts payable. So gagawa ka ng subsidiary ledger for each supplier. So, kunyari, umutang ka kay A, kay B, kay C, kay D. So, bawat isa sa kanila, gagawan mo ng subsidiary ledger para ma-monitor mo kung magkano pa ang utang mo kay A, kay B, kay C, at kay D. Yun yung purpose ng subsidiary ledger. Huwag kayong ma-confuse dun sa general journal and special journal. At saka dun sa general ledger at subsidiary ledger. So, sa journal, kapag recurring yung transaction, gumagawa ka ng special journal. Sa ledger, kapag maraming accounts at hindi mo alam kung anong composition ng account na yon, gumagawa ka ng subsidiary ledger. So, usually, ang ginagawa ng subsidiary ledger ay ang accounts payable at accounts receivable. Ngayon, kung maraming asset yung company, pwede rin gumawa ng subsidiary ledger for the assets of the company. Okay? Now, bank reconciliation. Ito yung next, bank reconciliation. Ang bank reconciliation ay yung pagtutugma ng balanse natin sa libro. Doon sa ledger natin, meron tayong cash balance. At doon sa bank record, binibigyan tayo ng bangko ng bank statement every month. So, at kung gumagawa tayo ng ating financial statement every month, i-reconcile natin yung ating balance dun sa bank balance per statement. So, bakit ganito yung sa bank statement ko? Meron akong 100,000. Bakit yung balance ko sa ledger ganito na lang? So, i-determine mo yung difference. Ano-ano ba yung causes ng diferensya? So, may nalagay kang deposit sa bangko. Nag-enter ka ng cash in bank. Pero late mo na na-deposit yun sa bangko. So, the following day pa yun i-record ng bangko. So, i-a-adjust mo ngayon yung record mo, yung information mo. So, hindi, dalawang klase ang paggawa ng bank reconciliation. From bank to book and from book to bank. Depende sa ginagamit mong method sa pag-reconcile. Ibig sabihin, i-reconcile mo yung libro mo dun sa bank statement. From your book to the bank statement. Paano tutugma? I-adjust mo yung libro mo para tumugma dun sa bank statement. Or, yung bank statement, itutugma mo dun sa libro mo. Ano ba hindi naka-record sa bank statement, i-record doon para makakita dito sa libro ko. So, yung mga reconciling items, lalagyan mo yun ng adjusting entries para maging tama yung balance ng iyong ledger. Yan yung bank reconciliation. So, meron kang bank statement at meron kang balance sa ledger mo. I-reconcile mo sila. Bakit hindi sila magkatugma? Kung magkaparehas, walang problema. Pero pag hindi sila magkaparehas, anong naging dahilan? Bakit hindi sila magkaparehas? And then, kung kailangan i-adjust yung libro dahil tama yung bank statement, hindi i-adjust mo yung libro mo to come up with the correct cash in bank balance. Now, we go to the basic tax. Yung basic tax natin, kasi kung merchandising and even service activity tayo, lahat ng sales transaction is subject to sales tax now. Kung 3 million and above yung income, automatic subject yan sa VAT. So that becomes subject to 12% VAT.
Pero kung hindi, below 3 million naman yan, subject yan sa ordinary 3% sales tax. No? Iba yung percentage tax dun sa sales tax. Yung sales tax, para sa pagbenta ng commodity or ng service, you have that sales tax. Now, bakit nalilito yung mga bata? Kung sales tax yan, kailangan below the VAT threshold yan. So currently, the VAT threshold is 3 million. So if the sales is below 3 million or 3 million, it is only subject to sales tax, 3% ng 3%. So, babayaran niya ng seller dun sa BIR, 3%. Automatic yon. Pag nagbenta ka, lalagyan mo ng 3% yung binenta mo, magiging withholding agent ka ng BIR, at the end of the month, i-remit mo yan sa BIR. Ganun din sa VAT. Kaya lang, medyo masalimot yung VAT. Pero kahit na, take note na kahit na below 3 million yung sales mo, if voluntarily gusto mong maging subject sa VAT, pwede rin yun. Magpa-register ka as VAT business. So, pwede rin kung voluntary sa iyo. Gusto mo. Baka marami kang purchases ng equipment, mas malaki yung input mo, pwede ka magpa-VAT register. Now, kapag 3 million, more than 3 million yung sales, automatic VAT registrable yan. Kailangan pa-register as VAT. Ang pagre-record ng VAT, masalimot kasi meron niyang input and output VAT. Kapag bumili ka, meron kang input. Pag nagbenta ka, meron kang output. So, i-record mo pareho itong input and output VAT mo. Tapos yung difference, yun ang babayaran mo sa BIR. Mas simple yung sales tax eh. Kasi nagbenta ka, ito yung selling price mo, tapos yung percentage, yung 3% sales tax mo, that is the total of cash handled, no? Doon sa cash handled na yon, withholding agent ka sa 3%. Ibig sabihin, liability mo yon sa BIR. Kailangan mong i-remit. Now, anong entrada mo doon? Kunyari, nagbenta ka, debit cash for the total amount, inclusive of the 3% tax. And then you credit what? Sales for the amount of your goods sold, for the selling price of the goods sold. And then the difference will be sales tax payable to the BIR. So, meron kang 3% na payable to the BIR. So, at the end of the month, yung sales tax mo na yan, i-remit mo sa BIR. You debit the sales tax payable and you credit cash. Now, pagdating sa VAT, ganito ang mangyayari. Nagbenta ka. You receive the amount for the total price plus VAT. So, debit cash, credit, sales for the amount of the selling price. And then VAT payable. That is an output VAT or output VAT or VAT, simply VAT. Pag naka-credit yung VAT kasi, ibig sabihin nun that is an output VAT. So, debit mo yung cash for the total, credit mo yung sales for the selling price, and you credit the output VAT. Ito na ba yung i-remit mo sa BIR katulad nung sa sales, percentage sales tax? No. Kasi meron ka pang hihintayin na input VAT at the end of the period, at the end of the month. Kasi bumibili ka rin at the same time na nagbebenta ka eh. So, dun sa pagbili mo, meron kang purchases, no? Purchases for the amount of goods bought. And then, you have the input VAT for the input attributable to the amount of goods purchased. And then you credit cash for the total
I'm sorry. You credit cash, you debit the purchases, the expense, and then you debit the input, and then you credit cash. So you paid for the VAT on the purchased goods. So yung binayaran mo may kasama ng payment for the VAT. So at the end of the period, yung binayaran mo na VAT na yon, ima-minus mo dun sa VAT na nakolekta mo from the sales. Dahil nagbayad ka ng input, ima-minus mo ngayon yan dun sa output. Ngayon, ang problema, kunyari mas malaki yung output mo kaysa sa input mo. So, meron ka pang babayaran sa BIR, yung difference. Yung difference ng output at input, kapag malaki yung output, ay i-remit mo sa BIR. What if mas malaki yung input mo kaysa sa output mo? So, may option ka. Pwede mong i-apply yung excess input over output sa subsequent period or sa subsequent month. Pwede mong i-apply yon as tax credit. Or pwede mo ring i-claim as refundable. Pero usually, ina-apply na lang as tax credit kasi mahirap mag-refund ang BIR. Hindi ganun kasi pag mag-refund ang BIR ng mga excesses. So, normally, ang ginagawa na lang ay ina-apply as tax credit. Ano ibig sabihin ng tax credit? I-deduct yon sa susunod na remittance. Kung mas malaki na yung output sa susunod na buwan, kesa dito sa buwan na to, edi magagamit mo yung tax credit na yon as deduction doon sa output tax payable. I hope this clear things with you, no? Medyo mahirap talaga tong mga topic na to. At yun yung dahilan bakit nagiging mahirap. So, pagtandaan nyo lang yung mga points na nasabi ko dito, and if you have other comments, you can make comments here. Thank you.